Kumusta mga kaibigan sa Weller Channel? Ngayon ipapakita ko paano ayusin ang error sa pag-verify ng integridad ng mga files sa iPhone. Ganito ang error na lumalabas kapag nag-download ng ilang apps. Punta sa Settings, Screen Time, Content and Privacy Restrictions, tapos i-on ito. Siguraduhin na naka-on ang Safari dito. Sige. Punta sa Settings, tapos sa Safari. Punta tayo sa Safari. Scroll sa baba sa Additional. Dito, i-click ang Website Data. Tapos i-click ang Remove All Website Data. Ayun. Sunod, i-click ang Advanced. I-click ito. Scroll sa baba, Clear All, at Reset All to Default Settings. Yun lang yun. Si Weller to like at subscribe sa channel. Magandang linggo sa inyo. Salamat sa lahat.